Good morning mga pards, it's early morning. May titignan tayo sa compactor o truck, Mercedes truck. Warak ang harapang kaliwa. Ngayon ibinalik na for quality control check. So bago natin puntahan yung repaired vehicle, tignan muna natin yung mga files para may reference tayo kung ano ang mga dapat natin i-counter check. 6:40 in the morning. Police report nung sa file natin ay ito. Bali may nabangga siyang isang Mitsubishi Rosa bus. Bandang kaliwa, bandang kanan pala yan, likod na kanan. Bandang kaliwa naman ang na damage na parte ng sasakyan natin. Yan yung pinaka nangyari. So pupuntahan natin yung auto file natin. Ito yan, warak na warak yung pinakaharap. Yan yung ni-repair nila. Tingnan natin kung ano na itsura. Samahan nyo ako mga parts, punta tayo sa yard. Pero bago tayo pumunta sa yard, balikan natin yung videos na ginawa natin dito para mas madali nating maintindihan. Isang Mercedes truck compactor. Mabuti hindi na naputol yung aluminum. Ito ang mahal dito. Ano yan aluminum casting. Sa parking yard, hinahanap natin yung dineliver na truck 31883. Baguhan siguro yung driver nilang nag-deliver. Wala yung susi sa lamesa ko. Wala rin dito sa parking yard. Pero may message silang i-deliver. May picture. Kulang yung information. So hanapin natin mga parts. Nahikot ko na yun. Parking yard, 5 building, wala dito. Suspect ako baka itinirensya doon sa denting and painting unit. Doon kasi yung dati kong opisina bago mag-2023. At itong workshop na to, matagal na hindi binigyan ng trabaho. Ngayon marketing professional nila pupunta sa opisina at nakikiusap kung pwede daw silang bigyan ng trabaho. Unti-unti binibigyan natin sila ng trabaho, pero since mga bago siguro yung mga tao nila or mga datihan pa, binabalik dun sa dati kong opisina pati yung susi. So since malapit na tayo dito doon sa building na yan, likod ng building na yan, puntahan natin doon, baka nandun yung susi sa kasakyan. Stay tuned mga parts. Tama hinala natin mga parts. Andito nga sa denting section. Yun pati yung lower skirt ng buong bumper binuo na. Okay, that's good. Pero para makasigurado tayo,
Okay din naman ang alignment. Kailangan natin lang palagyan ng ano, capacity sticker. Baka naapektuhan yung steering yan, so mabuti pa pa-check na rin natin sa mechanical section mga parts. Yan. Mukhang okay. Para makasigurado tayo, pasa natin sa mechanical, pa-check natin yung mga ilaw, sila na mag-check. Saka pa-road test natin, baka may problema yung steering yan. So tara, kunin natin yung susi at bigay natin doon sa heavy equipment section 2. Ito yung hallway ng workshop namin. Bali 13 years na rin akong daan dito. Hindi ko na malayan, ubos na yung panahon ko pala dito. Puntahan natin yung opisina ng acting supervisor ng heavy 2 or ito yung mga tinatawag na compactors, yung mga naghahakot ng basura sa buong Dubai. Pero may mga certain areas na yata na pinasubcontract sa mga private companies. Pero yun nga, yung mga sakop pa rin ng mga Dubai municipality. Dito yung maintenance ng yung mga compactors. Compactors, ano nga ba itsura ng compactors na sinasabi ko? Yun, mga ganyan na truck, mga naghahakot ng basura. Yun, meron pa ito. Saka ito pa, meron pa, yun pa. So tahan natin yung opisina ng supervisor nila. Base tayo mga parts. Hintayin natin kung ano resulta ng pag-check nila bago natin i-final ang release niyan. Ito naman ang equipment section. Dismantled na lang. Bulldozer. Ito naman yung maintenance ng mga equipment. Dito ang welding section. Natin kung sino mga nandito. Good morning, Mr. Abukule. Can I have some? I'm just joking. This is Mr. Ibo, acting as a supervisor now in a welding section. So, how many years now you're working here, Mr. Ibo? You come here first before me? Wala. Yeah, I'm already only 13. Now you're 15. Maybe on those first days, I did not notice you. 2008. I came 2010. Nice office. You have natural plants? This natural, ah? Ay, ang galing niya, oh. That is, oh, yung pa, oh. Air cleaner. Purifying the air. Breathing, we are breathing. Oh, nice one, Mr. Ibo. Galing. Dito sa Dubai, halos lahat ng mga opisina meron yan, yung pinaka-king nila. As respect. Hindi mo pwedeng i-disrespect yan. Kundi, kaso pa. Thanks, Mr. Ibo. I'm just dropping by. I just dropped one compactor there. And yes, before I forgot, 32727. Oh, naiwan ko yata yung susi nun, ah. Ah, no, it's with me. Now already finished. You want to check? No need. They make the plate so I can release directly to Mr. Inayat. Okay. See you then.
Thanks, pare. Same to you. Have a nice day.